Ilahad ang mga pinakabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Duterte. Ito ang Talk to the People. Magandang gabi mga kababayan kong Pilipino. Nandito na naman kami because I promised that may pangako ako na I would keep you posted, mabalitaan ko kayo kung maaari lang araw-araw kung ano ang ginagawa ng gobyerno, particularly yung executive department, kasi tatlo yan Congress pati yung Supreme Court. Ay kami yung tiga-execute. Binibigyan kami ng pera ng Kongreso at kami yung nag-i-implement. Kaya naman kung may mga kaso-kaso sa ano-ano mga ahensya o pribado laban ng gobyerno o gobyerno laban ng mga private na tao, nandyan yung Supreme Court. So ngayon, dahil nga kina-question yung credibility ng ang departamento ng executive, hindi lang naman ako pati yung mga cabinet members, so lahat kami nakataya yung pangalan namin. You know, just like anybody else dito na Pilipino who is self-respecting, na interesado ka sa lahat na ang totoo lumabas para walang duda sa pera ninyo. Yan lang naman ang importante dyan, yung taxes. Where the taxes was spent for. At saka ngayon, in every dialogue like this with you, it is always the health of the people in view of the pandemic and itong ekonomiya. So hirap tayo sa ekonomiya, hirap naman tayo dito sa health. Ngayon, kung sa health naman natin ilagay lahat ang resources natin, nakafocus tayo dyan, mabagsak itong ekonomiya natin, babagsak ang Pilipinas. At kung marami naman patay, kung nandito sa ekonomiya lang, babagsak rin ang Pilipinas, masisira tayo. Kaya karapat-dapat lang na ibigay natin ang lahat ng mga datos para maintindihan ng Pilipino. Bago yan, gusto ko sanang ipalabas muna sa Pilipinas yung mga bunga ng the hardworking men and women in government to see to it that everything is in order in our country. Part of that is really the protection of the law enforcement sa health ng tao, kapakanan ng Pilipino, the protection of our children and of our economy. I'd like to, may PowerPoint man, may binigay sa akin. Ito yung successful illegal drug operations
in Zambales and Bataan. At ito yung PDEA with the PNP, AFP, ISAF, NICA, and Bureau of Customs. Successfully nag-operate sila at ito ang nangyari. Paki-run ng the place of the encounter was dito sa is Buebas Operation, Noah's Place, Candelaria, Zambales, is 11 a.m. September 7, 2020, Tuesday. Ang operating units po ay PDEA, PNP, Team ISAP, AFP, NICA together with the COA, BUAC, Customs. May namatay ho. Hindi mo natin gustong mangyari ito, pero medyo arbado kasi. At sinasabi ko naman sa inyo ng itong lahat itong mga big time talaga, may armas. Ang namatay itong si Gao Manchu, si Hong siya si Editan, pati Yu Hua Hisu. Ito yung namatay. Si Hyun Hua Su is one of the biggest shabu importer in the Philippines. He was a member of a transnational drug trafficking organization. Malakihing ito, sindikato, hindi lang ho sa Pilipinas, nag-ooperate ito Southeast Asia, and maybe the connection sa Sinalosa sa drug mga syndicate sa Mexico. Ang halaga ho ng nahuli was worth 3.4 billion ho, involving 500 kilograms of shabu. Yan ho ang nangyari. 3.5 billion. At ito yung mga namatay na lumaban. At yung may mga baril nila. At yun ho ang nangyari. Dalawang operasyon to. Isa sa Subic, may follow-up sa Bataan. Any more slides? Ito yung shabu. Ito yung nakuha lahat ng that is 500 kilograms or 3.54 billion. Ito yung kung na-distribute ito sa Pilipinas, galing sa mga manufacturers, importers, na-distribute ito sa mga tenyente, tapos yung mga peddlers, yung tawag nila na mga basurero, yan ang sisira na sa Pilipinas. Kaya ako galit talaga sa mga drogista. Tingnan lang ho ninyo at pagmasdan ninyo kung anong mangyari sa utak ng mga gumagamit na Pilipino at paano sirain ang pagkatao nila. If you look at it very closely and ponder, mag-isip-isip kayong mabuti, ngayon malaman ninyo kung bakit noon pa, fiscal pa ako, and that was about 25 years ago, talagang galit na galit ako sa droga. It has corrupted not only our young people, it has corrupted even policemen and mga generals pa.
ang involved noong pumasok ako pagka-presidente. Kaya sinabi ko noon akala ko ba ang kalaban ko dito ang madurugista lang. Kaya sabi ko, in 6 months, madali naman ubusin yan. Hindi ko alam na nung pumasok ako dito, tinanong ko si Bato, sabi ko, buksan mo lahat ang records. At doon ko nalaman na may mga 6 na generals sa custom, sa lahat. Kalaban ko ang gobyerno. But this time, to the credit of our security forces, at ito naman ang kanilang accomplishment. So, at this early, I would like to extend my highest commendation and my heartfelt gratitude for protecting the country against the destruction of drugs. Wala na bang ibang... Sige, iran lang ninyo. Wala na. Itong follow-up operation dito sa Hermosa, Bataan, Tipo exit Barangay Tipo, Hermosa, Bataan, 4 p.m. 7 September 2020. Follow-up operation to. Again, it's a joint operation ng PDEA, RO3, PDEA 11S, PDEA RO, NCR, PDEA SES, PDEA R1, PNP Drug Enforcement, NCR, Team ISA, Philippine Navy, AFP, Joint Task Force, NOAA, NICA, and the Bureau of Customs. To them, I give you my snappy salute and congratulations. Of course, I will recognize your effort officially. Yung successful interdiction, nakuha nilang 18 kilos of Cebu worth 544 million. Evidence recovered, 18 kilograms of Cebu, 1 Toyota Land Cruiser, 1 Mitsubishi Montero, 1 Android phone, and 1 analog phone. Ang sakyan ho nila ay Toyota LC Black, plate number is 567. It was registered in the name of Quing Chang Shu. Filipino name is Ricky Cho. Address is San Fernando Street, Binondo, Manila. Hindi mo natin gustong makipag-away o kaya saktan yung mga citizens ng iba-ibang bayan na kababayan natin, pero we have to do this because we have to protect our country. Simple as that. So, tapos naman siguro tayo dito. Ito yung nahuli sa follow-up operations. Marami pa rin. Ilang Pilipino ang masira nito. Alam mo, mga kababayan ko, once you start, pag nag-umpisa ka ng higop ng Cebu, you become a slave. Slave ka na. Hindi sa isang tao, kundi sa isang chemical.
and you are forever a slave of that chemical, and every day hanapin mo until such time mahuli ka or you commit a crime because you do not have any money or resources to sustain the addiction. Ako, naaawa ako sa inyo. Ganito yan eh. Pag isang Pilipino pumasok dyan, gunggong talaga yan. Ibig sabihin talagang bobo. Yung bobo as in bobo. Kaya yung mga mayaman o mahirap, pareho yan. May bobo sa mayaman, may bobo sa mahirap, may torpe sa mayaman, may torpe sa mahirap. Lahat yan. Ito yung mga to na hindi nila inisip na krimen yan at balang araw papasok sila dyan sa distribution, trafficking at mahuhuli sila o mamatay sila. Dahil nga armado pagkaganon. You know, one of the things that baski yung sa anak ninyo is magsabi yan, may humahabol sa akin, may naghanap sa akin. Kaya magdala ng armas yan. That is the psychological setup of everybody na nakapasok na sa droga, contaminated na yung katawan. Lahat yan. Basta ngayon sabihin ko nakikinig sila. Soon born pumasok na yan. Ganon sabi nila. May naghahanap sa akin, may gustong pumatay sa akin. That is the reason why they are armed. Kaya may mga baril, kaya may mga sandata is because of the psychological setup na may kalaban sila. Yung hindi pa nagsasyabo ngayon, next month pumasok dyan sila, ganun ang iisipin na nila. Hindi na nila maalaala ang sinabi ko na ganun ang mangyari sa kanila. So, I'm sorry. I'm sorry for the loss of lives. Hindi mo natin ginusto yan. But I just hope that the countries from where these guys come from should understand that we have laws to follow. At tayo naman, kayong mga Pilipino, sabihin ko sa inyo, pag nasabit kayo sa droga sa labas, hindi ako makialam. Hindi talaga ako even in face yung sabihin na i-execute na. Hindi ako. I will need, sabihin ko sa mga ambasador, you do your thinking but whatever you want to do. Pero pag-isipan na ninyo, ako ayaw ko. Ayaw ko talaga. So, tapos na tayo dyan. Let's go to Secretary Carl Chua and to make the short report tonight para malaman niya ninyo paano ginagplano yung pera. Si Kendrick Chua, ating si Carl. Carl Kendrick. Narinig niyo po ako? Yes, you go ahead, please. Okay, thank you. Good evening po, Mr. President, Senator Go, mga miyembro ng Gabinete at kapwa kong Pilipino. Ang iuulat ko po ngayon ay yung contribution ng NEDA sa 0 to 10 point socio-economic agenda ng Duterte administration. Nagsimula po ang Duterte administration noong 2016 na may hangarin na by 2022 maiangat natin ang 6 na milyong Pilipino mula sa kahirapan at maging isang upper middle income country. By 2040 po, ang hangarin natin dulot ng ating mga reforma ay wala na pong magugutom at magiging high income country ang ating bansa. Para mangyari po ito sa simula po ng inyong administrasyon, meron po tayong 0 to 10 point socio-economic agenda. Ito po yung 0, peace and order. Number 1, macroeconomic policies. Number 2, tax reform. Number 3, ease of doing business. Number 4, infrastructure spending. Number 5, rural development. Number 6, land management.
Number 7, human capital development. Number 8, science and arts. Number 9, social protection programs. At number 10, reproductive health law. Lahat po ng may kulay na blue, yan po yung mga may malaking contribution po ang NEDA. At yan po ang ipapaliwanag ko po sa aking ulat. Yung ating 0 to 10 point socio-economic agenda ay naipasok po natin sa ating Philippine Development Plan 2017 to 2022. Ito po yung gabay natin para iplano ang pag-unlad ng ating bansa. At ngayon po, sa loob po ng nakaraang 5 taon, gusto ko pong iulat ang 5 sa pinakamalaking contribution ng NEDA sa inyong administrasyon. Yung una po, yung strong economic management. Ang pangalawa po ay yung national ID. Pangatlo, yung rice tariffication law. Pang-apat, infrastructure. At pang-5, ease of doing business. Marami pang na-contribute ang NEDA, pero ito ay isasubmit ko na lang po sa inyong tanggapan. Ang una po ay strong economic management. Tatlo po yung gusto po natin maramdaman ng ating kapwa Pilipino. Ito yung pagbaba ng presyo, yung may trabaho at may sapat na kita. Ito po yung parang ating performance na hinahanap. At gusto ko pong iulat na sa unang 4 na taon ng inyong administrasyon, naka-record po tayo ng isa sa pinakamataas na socio or economic growth rate. Yung average po ay 6.6% mula 2016 to 2019 bago pumasok ang COVID-19 pandemic. Nakita po rin natin ang pinakamababang antas ng unemployment at underemployment rate at yung pinakamababang poverty rate sa ating kasaysayan. At ang totoo po, yung ating pangako na maiangat ang 6 na milyong Pilipino mula sa poverty or kahirapan ay na-achieve po natin in the year 2018, 4 years ahead of our schedule. Kasi ang una pong naisip po natin ay maabot yan by 2022. Pero dahil po sa mga reforma natin, ay 4 years ahead of schedule po tayo. In terms of job creation, kahit nasa pandemya po tayo, binabalanse natin ang COVID and non-COVID concerns ng ating mga kababayan. 2.5 million jobs po ang na-create natin ng itong ating ekonomiya since the start of the pandemic. Ito po ay bago pumasok ang Delta variant. At in terms of socio-economic growth rate, itong 6% average growth na nakita po natin ay unti-unti na po natin na nararamdaman. Bumagsak po ang paglago ng ating ekonomiya noong 2020 dahil sa COVID-19 pandemic. Pero malaki po ang na-improve natin sa ating GDP growth itong second quarter with an 11.8% GDP growth. Ngayon po, pupunta po ako sa pangalawang kontribusyon ng NEDA. Ito po ang National ID. Ito po ay unang sinubukan ng gobyerno in 1973 under President Marcos. Pero it took 45 years in the making at ito ay naging reforma yung taong 2018. In August of 2018, nilagdaan niya po Pangulong Duterte ang National ID Law. At ito pong litrato na to ay yung pagbigay ko po sa inyo ng inyong national ID. At ang Philippine Statistics Authority ang siyang may mandate na mag-implement ng national ID with NEDA as the chair of the policy-making body. Nais ko pong i-report na as of the 3rd of September 2021, 41.9 million na po ang na-register natin for step 1. Ito po yung pagkolekta ng biometrics. Ang ginawa po natin dito, pinuntahan po namin bahay-bahay o sa online po nag-register ang mga Pilipino kahit may pandemya. 28.6 million naman po ang naka-register na po sa step 2. Ito yung pagdalaw sa registration center sa bawat lalawigan at syudad at munisipyo para ibigay yung biometrics tulad ng fingerprints or iris scan. At 1.5 million na po ang nakatanggap ng national ID. 50 to 70 million po ang nais naming mabigyan ng national ID bago po matapos ang taong ito. Marami po ang benepisyo ng national ID. Ang una po, 5.2 million individuals na po ang nag-sign up for bank accounts
Pag may bank account na po sila, mapapadali na rin ang pagbigay ng ayuda sa susunod. Maaari din po gamitin ang national ID para sa COVID-19 vaccination, registration, and distribution. Ngayon po, pupunta po ako sa pangatlong pinakamalaking contribution ng NEDA. Ito po yung Rice Tarification Law. It was first attempted in 1987 and it took 32 years to make this reform a reality. Nilagdaan niyo po ang Rice Tarification Law noong 2019. Ang laman ng batas na ito ay yung mas bukas na pag-angkat ng bigas at pagtulong sa ating magsasaka. Dalawa po ang naging epekto nito. Ang una po ay ang pagbaba ng presyo ng bigas from a peak of 45 peso per kilo bago po maipasa ang Rice Tarification Law na ibaba po natin to as low as 37.66 peso per kilogram. At tuloy-tuloy po nakikita namin ang potential na pagbaba ng presyo ng bigas para matulungan ang bawat Pilipino. At ang pangalawang epekto nito ay natulungan po natin ang mga magsasaka dulot ng Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ang rice productivity per hectare ay nag-increase from 3.6 metric ton per hectare to 4 metric ton per hectare or additional income sa ating mga magsasaka na 7,000 per hectare. Ang totoo po nito, yung third quarter po ng 2020, 3.5 million metric ton or 15% growth ang improvement sa ating rice production. At sa hinaharap, makikita po natin na 1.2 million people ang pwede natin maiangat mula sa kahirapan, 2.1 million people ang mas hindi na magugutom at ito ay makakatulong din sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon po, pupunta po ako sa pang-apat or infrastructure. Under the Duterte administration po, 3 times more ang spending natin sa infrastructure program tulad ng mga kalsada, drain system, irrigation at iba't iba pang mga infrastructure. Sa ibang nakalipas na taon, hindi po lalampas na 100 to 200 billion ang infrastructure spending. Pero sa huling taon ng Duterte administration, umaabot na po ito sa more than 1 trillion peso per year of infrastructure spending. Maliban lang po sa 2020 dahil nagka-COVID pandemic, so mas bumagal. Pero hinahabol po natin ito at nakikita po natin ang malaking epekto sa ordinaryong Pilipino. Sa NEDA, 79 major infrastructure projects ang inapprove po ng NEDA board at ang amount nito ay 3.9 trillion. Nakalikha po ito ng 6 million jobs over the construction period. Ito ay isang dahilan kung bakit bumaba ang unemployment at poverty rate natin. Para sa ordinaryong Pilipino, itong mga infrastructure program ay nakatulong sa dalawang paraan. Yung una po, 43 billion peso ang savings ng ordinaryong Pilipino dahil mas wala ng traffic or bumaba yung traffic. At 41% average reduction travel time. Imbis na siguro 2 oras ay mga 1 oras na po ang average travel time ng isang ordinaryong Pilipino. Ngayon po, yung panglimang major contribution ay yung ease of doing business. Sa ilalim po ng inyong administrasyon, nakatanggap po tayo ng pinakamalaking improvement sa global ranking under the Duterte administration. Ayon sa ease of doing business law, ay naglaan po tayo ng maximum processing time. Halimbawa, simple applications, 3 araw dapat mai-process. At pag hindi, deemed approved. Yung mga complex, 7 days and so on. Ito ay na-recognize po ng international community. Yung ating ranking sa doing business na nire-record po ng World Bank ay nag-improve from 124th to 95th rank or 29-notch improvement. At ito po ay nakakatulong sa ordinaryong negosyante, lalo na yung mga micro and small businesses. Ngayon po, binigyan niyo po kami ng budget na umaabot ng 1.6 billion sa taong 2019 sa NEDA, Office of the Secretary, at 8.2 billion para sa mga attached agencies. Gusto ko pong iulat na sa NEDA, OSEC, yung aming utilization rate ay halos 98%. Ibig sabihin, ginagamit namin ang budget na nilalaan para sa amin.
Sa attached agencies, ito ay 72%, pero ang malaking porsyento nito ay nakalaan sa Philippine Statistics Authority para sa National ID. At ang aming commitment ay matapos po ang 50 million registration this year. At sana po ay tuloy-tuloy rin bago matapos ang inyong termino ang ma-register ang iba pang mga Pilipino. Ngayon po, para sa pagtatapos, yung ating economic growth sa 2021 and 2022 remain encouraging. And if we grow by 4 to 5% po this year, next year po 7 to 9%, ay makakaiwas po tayo sa mga long-term scarring effect ng pandemic at makakabalik po tayo sa pre-pandemic level by the end of 2022 or 2023. Tatlo po yung pillars o yung enablers ng ating recovery. Yung una po, yung mabilis na vaccination program para bumalik ang confidence. Pangalawa po, yung safe reopening of the economy pero may fit po nating imamonitor at yung pag-adhere sa health protocols. At yung pangatlo po ay yung full implementation of the recovery program, lalo na po yung ating 5 trillion budget for 2022. Ang huli pong slide ko po, meron po tayong natitirang mga economic reforms na sinertify niya na po as urgent. Ito po yung mga tulad ng Public Service Act, Retail Trade Liberalization Act at Foreign Investment Act. At ang layunin nito ay maka-attract po tayo ng more investment at para sa mga ordinaryong Pilipino, ito po yung paglikha po natin ng mas marami at mas mabuting trabaho. Yan po, Mr. President, ang ulat ko po, ang mga na-accomplish po ng NEDA under your administration tungo sa isang matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa bawat Pilipino. Maraming salamat po. Salamat, Secretary Chua. Si Carl, Secretary, siya yung NEDA. Siya yung magdodrawing ng plano kung saan ang tutumbok natin objectives. Siya yung magawa. Tapos, yung implementing agency, yun na yung mga cabinet members. Chua is also a cabinet member, pero he occupies the position of magdodrawing siya. Siya yung magdrawing kung saan tayo pupunta, saan dito, anong prioridad natin. He has the brain power. Medyo mas mataas ang alam niya kaysa akin. Kaya siya na ang ginawa kong para sa mga bright lang yan. Ako, average, pareho lang tayong lahat. Average lang. Tama-tama lang na makapagsalita ng Tagalog, hindi naman maganda. English, pa konti-konti. But let us proceed. Wala tayong panahon. Ito ay mainit na issue. Itong procurement ngayon ng medisina at yung mga order medical supplies, kagaya ng PPE, yung cover, yung mask, yung mga face shield na kinakailangan una na in the beginning na maraming namatay na doktor. At least about 17 doctors died sa unang onslaught. Yung pagpasok talaga ng COVID. Pati sila hindi pa kasi sila masyado alam kung anong gawin. Hindi pa masyado protektado. Kaya dumating yung panahon na yung mga doktor, sabi nila, kung ganun lang yung mangyari, hindi na muna kami tatrabaho. Kung mamatayan, targo ng gobyerno. That is why tayo may crisis. There's a crisis still going on until this very moment. So government was hard pressed to come up with resources. So kailangan bumili tayo ng mga yung suot nilang PPE, yung personal protection equipment, yung mga mask, yung mga cover, face shield, and everything, pati yung mga cover ng mga sapatos nila.
those were in need to- of the moment. Kaya ito yung basahin ko muna yung outline. But since I cannot really express myself fluently in the Tagalog, I would just read it as worded by the law, and sila na ho yung mga dito sanay sa ating pambansang salita. Sila na yung mag-explain kung papaano, bakit. Basahin ko lang. Under Republic Act number 9184 or the Government Procurement Reform Act, yung pagbili, it was provided in Section 53 that a negotiated procurement shall be allowed in case of imminent danger to life or property during a state of calamity. Ibig sabihin nito, pumapayag na ang batas na walang bidding-bidding basta merong kalamidad, kagaya sa nangyayari ngayon sa buong mundo. At ang sunod nito, ang pinaka-importante malaman ninyo, is ito, the Bayanihan to Heal as One Act or Republic Act 11469 signed in March 24, 2020 ago, provided, batas ito ng Kongreso, that the President shall have the power to adopt temporary emergency measures to respond to the crisis brought by pandemic, including, among others, the procurement, pagbili of the following as the need arises, kung kailangan, in the most expeditious manner, pinakamadali, as exemptions from the provisions of Republic Act 9184. 9184 kasi mandates na yung bidding. Alam mo, bidding umaabot 1 buwan, 2 buwan. Kaya ganito, sinadya ito ng mambabatas. Goods which may include personal protective equipment such as gloves, gowns, masks, goggles, face shields, surgical equipment, and supplies. It should be noted that under Bayanihan Act 1 and 2, the Executive Department is required to submit a regular report to the Joint Oversight Committee of Congress. Said reports were submitted weekly under Bayanihan 1 and monthly under Bayanihan 2. Ginawa namin ito. Ginawa ng Executive Department. Nagre-report kami. Nagbibigay kami ng report sa Congress regularly. Naka-reflect doon ang tungkol sa transfer of funds from PS to DBM. To PS-DBM from the DOH. In April 2020 report, which was the 5th report from the President on page 12 thereof, it was mentioned that PS-DBM has issued a SARO dated 23 April 2020 in the amount of more than 45 billion pesos to cover the funding requirements for the efficient implementation of the programs and projects of the DOH under Bayanihan 1. Ano mo, interestingly, ewan ko kung ano ang what's in their mind. I cannot read. I'm not a mind reader. Ito si Senator Villanueva, Binay, De Lima commented that on that report and their comments were focused on other matters,
No other senator questioned Desaro or oppose the PS-DBM's action. Wala naman silang reklamo pag-transfer ng funds. Comments were most of the time very minor and were easily addressed by the executive department on the succeeding report. But now that the elections are coming near, nagging questions and accusations, nandiyan na lahat. The legislative department was given a proper forum to question the actions of the executive department, but most of them kept silent. So what is this, in aid of election or legislation? Ako mismo, again, I would like to disabuse the minds of all of the detractors of the government. Walang nangyaring korupsyon sa mga procurement ng gobyerno. Matanong man ninyo ngayon sa COA, yung procurement, at this early na wala pa sila. At saka yung unang report, yung unspent billions na tinuturuan naman ng... yung unang, tabi ko dalawang issue to. Yung unang issue is unspent. Tatanong sila na, Congress, bakit may pera kayong 63 billion, 62 na hindi pa nagamit? You know, when you give funds to a department, it is programmed by that department. Do not run the department as if it is a parang opisina lang ng Senado. Do not dictate on... Siya yung si Doki yung nagpapatakbo niya niya. Hayaan mo siya. Let them make the programs, then spend the money. Pero wag ninyo na sa aga, magtatanong na kayo, may trabaho kayong binigay sa kanya. Nothing. Let him complete his work. At the end of the day, kung palpak ang trabaho niya, then that is the time for reckoning. But not before completing the programs of under his department in pursuance to his work as secretary. Di ko maintindihan eh. Wala pang korupsyon. Ako na mismo ang nagsasabi. Walang korupsyon. Ang una kong ang utos kay pagputok nitong pandemya, my first order to Secretary Duque was, buy all things, kasi nang mamatay na yung mga doktor. Do not go into a bidding because it will delay the delivery and cause more death. Magbili ka na, sabi ko nga, mamili ka kung saan palengke, bilihin mo na. That was my order. And I take full responsibility for that. Ako yung nag-utos. Ako yung presidente. Ako naman ang sisihin ng mga tao kung nagtutumbahan ng mga tao dyan sa kalsada, patay. Kaya ngayon, hindi man natin mag-control. Ang mikrobyo is in the air. Lumilipad. Malas mo lang pag nahigop mo yung hininga ng katabi mo o in front of you. Or ang hangin galing sa likod, mahigop mo yung hininga na may COVID. Walang magandang lalaki nito. Ano lang ito eh. Papupurma-purma lang. Alam mo, sa totoo, wala rin talaga silang magawa. Nilaway nila, hindi magapigil ng COVID. Now, it is a question of how we responded. Kaya nga yung una, wala tayong vaccine. Nag-appoint ako kay Secretary Galvez, but he was in the wilderness looking for the vaccines.
until China donated. So ang first vaccine natin, hindi natin binili, binigay ng China. Kung meron mang na-overlook efficiencies, yung nakaligtaan, that's the best Tagalog word that I can produce. Yung mga nakaligtaan o ng pagkukulang, ina-correct naman kaagad. But it was not a question of money. Now, itong sa Blue Ribbon Committee, sa totoo lang, yung ginagawa ninyo ngayon sa administrasyon is really politicking. I don't know, maybe we just achieved so much that the fight can no longer be done based on the merits. Ewan ko ba, but baka wala na silang ma-display na magawa nila, kaya naghanap na lang na ikagagalit ng tao sa akin. Sa Pilipino, itong maiwan ko sa inyo. Bababa rin ako, matatapos rin ako balang araw. I will not be there for the longest time. Pero sabihin ko sa inyo, yung oath of office ko, talagang tinupad ko. Ngayon, ito na lang. Kung maniwala kayo sa kanila, matagal na yan sila eh. Pareho kami, ako lang, mayor, sila mga senador. Pabalik ng pabalik ng pabalik ng pabalik yan sila. Tanungin ko kayo, may nakita ba kayo na magandang batas na nakatulong sa bansa? Tanungin ko lang kayo. Kung sabihin ninyo ako ang nagpakukulang, sorry. Ginawa ko ang lahat ko. Kung ang lahat ko hindi pa kulang pa, patawad po. Yan lang talaga ang kaya ko. But itong mga senador, hindi mo ba nakita? Sila lang. Kasi kayo magboto, ang nasa isip lang kasi ninyo, may ballot box naman, may ballot box. May ballot box na ilagay yung ballot mo. Kung ikaw ay gustong pagbabago o ayaw mo na sa kanila, all you have to do is to get hold of that sample ballot and write it down. Hindi na kayo nagsawa dyan sa kanila. Sa totoo lang. What spectacular achievement have they achieved or have had achieved in the past going to the present? Nung sa Subic Bay siya, naalala nyo, ayaw niyang bumitaw, hinabol-habol pa niya si President Ramos. Hindi lang nahiya. Talagang hinabol-habol niya because of the lucrative business of Gordon diyan sa Subic. Yan talaga ang totoo. Hindi ano ba tawag yan sabi? Naghulang hiya. Hindi naman naghulang hiya, pero mawalang galang na. Parang ganon. Hinabol niya si Presidente and it was documented by the ABS-CBN lahat. Nasaan siya humabol, naghintay ng kanto kasama ang asawa niya. Sabi I don't know kay anong ni Ping. For as long as he would answer the right questions. Ang mahirap sa Senado ganito, intindihin ninyo you cannot tell the truth in the Senate. You know why? Because they would not allow you to complete your answer. Yung kalahati lang sa sabak agad siguro. Yun, maputol ka na. Even si Aguinaldo yung kuha nag-testify.
Nagtitestify siya, kinat siya kaagad. He was not able to complete his statement. I challenge to Kuwa to remember that. Ngayon, kung kasama kayo sa barkada kayo, Dilawan, look at the behavior of your compatriots. Hindi maganda. You will never arrive at it. Hindi ka makadating doon sa totoo kung putulin mo ang isang testigos at ang idagdag mo yung iyong gustong lalabas na sagot. Ganyan si Gordon. Adversarial. Pagka humarap ka sa kanya, kalaban ka. Adversarial, mabuti na kami mga abogado nasa korte. Talagang adversarial, magkalaban tayo. Pero dinala ni Gordon yan sa Senado. Dinala niya yung abogado na kung magkaharap siya may tinatanong siya, lalo na walang babara sa kanila, walang judge. Kasi kung ganito may iba, masabi, Your Honor, the counsel is going out of bounds. He is berating my witness. Wala eh. Sila lang, walang kapwa. Senador nila na magsabi, Padre, patapusin mo muna. Basta sila kanya-kanyang laro. Kanya-kanyang estilo. Yan kayo dyan. Alam mo bakit na miyembro ako ng Congress? Alam ko. At umaakyat rin ako sa Senate noon. Kasi alam mo na yung mga project mo, you need not, it is not enough that you have to work it out with you have to, pagdating sa BICAM. Kaya umaakyat ako, kaya nakikinig ako minsan, ganun talaga. Hindi nila pinapatapos. So, walang totoo na lumalabas. Kaya yung report nila, sabi talaga, mali ka, ikaw nagnakaw ka. Yung mga tao dyan, trabaho sa gobyerno, 34 years, 20 years, tapos ganunin mo. Walang hiya mo eh. Yan kayo. Puruan mo lang yan. Puro posisyon. Kita mo kung magtanong, pa siya ang judge, siya ang prosecutor, siya na yung maghusga. Anong totoo lalabas niyan? Kaya sabi ko, I go back again. I'd like to revisit, even Kuwa, si Aguinaldo, ay nakikinig ako sa TV, pinutol. May magandang trabaho ba yan? Tingin mo kasi sa kanila, adversarial. Hindi adversarial yan, iho di kagang. Alam mo sa aming Bisaya, pag iho di, siyempre, hindi mo naman, iho di kagang is crab, iho di kagang. Ganon ka. And it's about time that makita rin naman. Ilang witnesses na all these years, Gordon, na dumaan sa inyong pinagsisigawan ninyo. Buboto kaya yan sa inyong ngayong eleksyon? Think about it. Pakinggan mo muna yung, kung ayaw ninyo pakinggan, magawa na lang kayo ng report, diretso, anak ng kagang. Diretso na. Bakit pa ninyo? Tanungin yung tao, sisigawan ninyo, tapos kayo lang rin ang maglaro. Hindi PSDBM ang nag-decide kung ano ang bibilhin.
Sinunod lang nila kung ano ang pinagbili ng DOH. Wala silang sabi na may say sila. Ngayon, ang DOH, sabihin ko sa iyo, bakit nagpatuloy? Hindi lang ang DBM ang nagtulong. Maraming nagtulong sa DOH kasi hindi nila kaya talaga. Milyon. Ang trabaho, minsan titignan mo pa isa-isa. Kaya ganun yun. May I have a deliberate view before the use of the face shields? Ako noon, sabi ko na tanggalin na ninyo ng face shields kasi binabasa ko naman ng ano sa Amerika at lahat. Wala namang face shields. Sabi ko na pwede na sigurong tanggalin yan. Pero nung dumating itong variant na Delta, natakot ako. Yun, mali ko yun. Ako ang nagsabi na wag na. Admitahin ko yan. No problema. Akin yun. It was my call. But I believe in good faith noon na talagang hindi na kailangan. Kasi sa ibang bansa, sabi hindi naman, huwag mo lang inudnud yung mukha mo dyan kung saan mo. No? Remember, ngayon ha, ito alcohol. May I remind everybody, it is not discourteous at this time. Pag magkamay ka o mag-ano ka tapos mag-ano ka ng alcohol sa harap, huwag kang mahiya kasi it's the call of the moment. Yung pa rin, magbili ka rin ng iyong alcohol. Now, I would like to turn you over to maraming resource person. Si Secretary Roque, Secretary Galvez, ito si Secretary Mon Lopez. Siya yung DTI, Department of Trading. Siya yung makasabi na ano yung presyo na binili nila, sabi nila mahal. Bakit mahal yung panahon na yon? Kasi siya yung nagmumonitor ng mga presyo. Siya ang makasabi. He will be unahin ko siya tapos maybe another is Vince pati si Galvez. Si Secretary Duque wala na. Huwag ka na magbasa niyang ano nila report, sir. Magbasa ka lang magasin. Wala. Sir, magre-report na ako dun sa benefits. Oh. Yung benefits na healthcare workers. Yes, sir. So I'd like to turn you over to, ito yung siyang nakaalam sa mga prevailing price ng lahat. Department of Trade, dilata, anong bilhin mo, sabon, pati yung face mask. Siya yung may listahan. Hindi ang DBM, hindi ang DOH. So I'd like to call on Secretary Lopez to make a statement. Salamat po, Mr. President, mga Senator Bongo, mga kasama sa kabinete, fellow workers in government, sa ating mga kababayan. Tama-tama po, Mr. President, kasi kung tatandaan natin nung isang taon, last year lang po, nung nag-umpisa yung January, unang sakuna yung pumutok yung taal. Nagkaroon bigla ng demand sa mask. Ang mask na kinailangan nun, N95 pa, yung mas makapal. Prior to that, wala naman hong pumapansin sa mask, sa mga face mask, wala hong gumagamit yan. Kailangan maalala natin itong mga nangyari dahil ito ho talaga ang nagdetermine ng paggalaw ng presyo. At alam po natin, ang tinatawag na law of supply and demand. Ganun lang po kasimple, hindi ho natin talaga maaalis yun. Kaya nung nagkaroon, out of nothing, walang nagde-demand, biglang maraming naghanap. So talaga hong umakyat ang presyo. At wala rin tayong local producers. So wala rin tayong mabilhan dito. At nag-try tayong bumili abroad. Wala rin gustong mag-supply. Kasi after ho nung taal, dyan na po nag-umpisa yung dumala ang kaso ng COVID. Kung maalala po natin, February,
Kaya towards March 15, dineclare nyo po unang-una yung ECQ. First time, March 15, naalala ko po yun. Sunod-sunod ang meeting natin, halos araw-araw po. At nung March 15 na yon, dahil dumalala na ang kaso, dumadami na, may community transmission, all of a sudden, dumarami na rin yung pangailangan sa mask. Dito ho sa suot natin ngayon. Naalala ko po, nilista ko ho dito, nung unang parang may mga naghahanap na ng mask, January pa lang, yung presyo ng mask noon, umakyat na. Dati less than 1 peso, naging piso hanggang 8 piso. January. Ang bilis ng pag-akyat, very high. Nung February, February 11, nag-declare na po DTI DOH ng SRP, 3 to 12 pesos. Mas mataas na, pero 3 to 12 pesos lang. Pero ho, nung March 16, nung nagkaroon na tayo ng ECQ, 28 pesos na. In fact, lumabas ho yan sa maraming dyaryo. Pinakita ko ho nung last time nag-report tayo, na talagang actual hong mga nangyari, hindi ho, may basihan to yung data natin. 28 pesos ang naging SRP pool natin, DTI DOH. Yun po yung March 16 po yun. Tumakbo ho yun hanggang August 10, nag-release ulit tayo ng SRP, still 28 pesos. Ibig sabihin, up to that point, nasa ganun pa rin ang presyuhan ng face mask na ganito po. At nung September 9 lang, in-adjust namin ng DOH to 25 pesos. Ibig sabihin, bumaba lang siya ng bahagya. At pati November 18, nandun pa rin ho sa 25 pesos. Habang nangyayari ho yun, over time, tayo ho nagkukumbinsi rin ng mga local producer, kasi wala ho nagpuproduce dito, na sana mag-produce din sila ng mga critical medical devices. Face mask, coveralls, yung kulay puti, face shield, dahil lahat ho yun, hindi ho pinoproduce dito. And when we were trying to source, tayo po, sila Secretary Galvez, NTF, SecVins, even abroad, wala hong gusto magbenta because sa kanila, may shortage din. Wala namang gusto magbenta, so tayo walang supply. And in the meantime, nandyan na ho yung nagre-reklamong mga healthcare workers, mga pinipicturean pa nila na ang suot nila, mga plastic na lang. Kaya ho, ganun din ang pressure sa atin na mag-source. And I remember DOH and with the PSDBM, talagang pressured silang makakuha na kaagad ng mga supply. So ganun po yung presyuhan po nung time na yon dahil wala ho talagang supply. Ngayon ho, yung kanina narinig po natin dun sa hearing, yung isang producer, yung EMS, actually ho, kasama ho yan sa mga in-encourage namin mag-local production. Marami hong kumpanya na nag-umpisa na. Sila ho nag-initiate naman, nag-umpisa mag-produce ng mask. Sa amin, nire-recall namin yung record nila, I think nakauna silang parang siyempre nagpasok ng makina yan, hindi, electronics company ho sila, hindi naman gumagawa talaga ng face mask, but they heeded the call of government na umpisahan ng local production para we will not depend on imports. And by the way, starting the local production at that time was also challenging. Dahil even the raw material, itong tela mismo, nagmahal at nag-shortage din. Dahil imagine, lahat ng ibang bansa nagpuproduce out of nothing, biglang kailangan nila mag-produce. So, sa madaling salita po, yung local production natin, meron tayo nung mga time ng February, pero exporter. Sa Bataan po yon. So, ina-export po niyan. Ang ginawa ho natin doon actually, dahil hindi ho naman tayo nag-impose ng export restriction, kinausap po natin. Parang moral suasion, pwede ba yung ina-export mo mag-allocate ka locally para lang may ma-supply dito. So, yun yung first source ng supply natin from that local producer, pero exporter ho yun. But here comes other companies nag-locally produce. So, yung EMS example, I remember mga towards end of May na sila nakapag-produce. And towards June, nakasupply na sila sa PSDBM, sa gobyerno, nung sumali na sila sa bid, at nakapasok naman ho sila. Pero towards June ho yun. Kaya doon naman, napababa na yung presyo. Kasi doon nga ho, may mga iba ng sources, meron na tayong ibang nakukuha imported,
And I remember even China at that time, nag-improve yung cases. Nagmura ngayon yung mask, maraming available masks from China. So nakapag-import na rin ng mas mababang presyo after that. But if you talk of March, April, May, mataas pa ho yung presyuhan talaga noon. So yun lang po, Mr. President, bali pagdating mo sa presyo, talagang malikot at that time. Because imagine, dati walang naghahanap niyan, biglang lahat ng citizen, lahat ng Pilipino, ni-require natin at certain point na mag-mask. So ang demand biglang milyon-milyon at walang local production. So yun ho yung sa presyo. Masabi ko lang ho, nung after itong nag-repurposing manufacturing tayo at nakapag-umpisa ng mga local producers, in-encourage natin silang sumali sa PSDBM sa mga bidding. Para siyempre sila mag-supply. Para nga hindi lahat ini-import kasi kaya natin dinevelop yon. So eventually ho, may mga nakapasok at nakapagbenta na rin, nakasupply. And naalala ko in one report that I made in Davao sa inyo po, I was happy reporting na may mga local suppliers na tayo. Dati zero. Yung production ng face mask, coveralls, we were happy to say na meron na tayong local production. But it started June onwards, Mr. President. Kaya doon lang ho tayo talaga nakapag-produce ng marami. In fact, doon sa pinabid ng PSDBM, sa pagkaalala ko, hindi pa rin kaagad masupplyan ng todo-todo. I think in-spread pa yung delivery kasi hindi kaya ng malakihang volume. So, Mr. President, yun po yung update natin sa presyo at yung kakayanan ng local manufacturer na sumali sa local procurement, yung procurement po natin. Salamat, Secretary Lopez. I think there are some clarifications to be made by Vince Dison, pati yung tinake up mo kanina si Secretary Roque. Then after that, we'll go to Secretary Galvez. Mr. President, magandang gabi po. Magandang gabi po sa mga kababayan natin. Ang gusto lang po namin i-clarify ni Secretary Galvez, yung pong sinabi ni Secretary Galvez kanina po sa Blue Ribbon na nais ko po sanang susugan, Mr. President, na nung panahon po yun, marami po sigurong nakakalimot dun sa sitwasyon natin nung March, April, May of last year. Nung pong panahon na yon na sinabi ni Secretary Galvez, paulit-ulit niyang sinasabi, at sinabi po niya ulit kanina sa Blue Ribbon, hirap na hirap po talaga ang paghahanap ng national government ng mga kinakailangan nating supply, lalo na para sa healthcare workers. Nasabi na po ni Secretary Galvez yung dami ng mga healthcare workers na namatay. Yung pong, in fact, to give you an anecdote, Mr. President, nagpunta po kami ni Secretary Galvez, if I'm not mistaken, sa Cebu at the height of the surge nung April. And alam niyo, Mr. President, sa ibang ospital nakakita po kami ng mga mask na nakasabit sa sampayan. Yung mask na sampayan, tinanong muna namin ni Sec Galvez, bakit nandyan yung mga mask sa sampayan? Sabi niya, sir, kasi wala na kaming mask. Kailangan, kahit na hindi siya washable, i-recycle namin, sabi nung mga healthcare workers noon. So talagang dumudugo po yung puso namin ni Sec Galvez nung mga panahon na yon. Kaya po talagang pinipilit namin na bilisan ang paghahanap ng supply dahil po talaga hirap na hirap po noon. And I just want to really emphasize po that all the PPEs that were bought and the masks were all given po by Secretary Galvez himself, Mr. President, and the team with Secretary Duque to our healthcare workers, all for free. Mr. President, naalala ko po yun, very vivid in my mind. Nagpupunta po si Sec Galvez, hospital, whether private, public, it doesn't matter. Pupunta po siya, tatanungin po niya yung hospital head, ilan ang kailangan na PPE? Kailangan po namin ng X thousand. Ito na. Ito na ang PPE, nandito na. Ano po talaga yun? And
ang hirap na hirap po noon nung naghahanap po ng si Sec Galvez ng warehouse, naghahanap po ng kung ano-ano pang mga logistical resources para lang po mabilis na ma-distribute. So, yun lang po, I think it's very important to really remember how difficult it was, Mr. President. But thankfully po, nagkaroon tayo ng supply and na-supply po, and we were able really to save many lives, Mr. President, bottom line. No? And I think all of us naman po will be judged by history. And I think that period was really a very, very difficult period. But through the work of everybody and through your leadership, sir, kahit paano po, marami po tayong nasalba na buhay noon, Mr. President. Thank you po. You had to clarify some Yes, Mayor. previous statements that you have made, Secretary Roque. Yes, Mayor. Well, napanood po ng Taong Bayan ang hearing sa Senate, pero napanood din po nila ang ating panig sa ating mga press briefing at talk to the people. So sa batas po, isa-isahin ko po yung joinder of issues at kung ano na ang napatunayan ng parehong panig, gamit po ang ebidensya at hindi ang haka-haka at mga komentaryo. Una, meron bang overprice sa PPE? Ang sagot, wala. Anong ebidensya? Ang binili po natin is 1,716 para sa 9-piece PPE compliant with WHO standards. Ang binili ng nakaraan na administrasyon, 3,500 hanggang 3,800. Hindi po tayo nagbibintang na ang 3,500 at 3,800 ay overpriced. Pero kung hindi natin pagbibintangan na hindi overpriced ang 3,800, lalo naman po siguro ang 1,716. Kaya po yung 1,716, dahil ang presyo po ay 1,950 less 12% tax. Ito po ay 1,716. Bukod pa po rito, walang kahit anong down payment na binayaran. Binayaran lang po pagkarating ng PPE sa Pilipinas at pumasa sa inspeksyon at sagot din po ng importer, pati po yung transportation, insurance, and freight. Malinaw po yan. Sa batas po, sa ebidensya, there was an attempt to mislead. Bakit po? Kasi nagpakita sila ng presyo na 1,300 daw po ang PPE. Bakit ko po sinabi na misleading? At the objection sa korte niyan, Your Honor, misleading. Kasi yung petsa po ng 1,300 ay petsang Hunyo. Ang pinag-uusapan natin, magkano ang PPE nung petsa ng Abril, kung saan nagsisimula ang pandemya at talagang nagugulanta ang lahat ng bansa sa daigdig kakakuha ng PPE. Siyempre po, dahil ang buwan ng Hulyo ay 2 buwan na matapos ang Abril, dumami ang supply, kaya po bumaba ang presyo ng PPE. Ulitin ko po, kung sa hukuman po yung ginawa nila sa Senado, objection, Your Honor, misleading, and it will be sustained because ibang buwan po ang kanilang pinag-uusapan. Issue number 2, meron ba hong overprice sa face mask? Ito po, simple lang. Ewan ko kung na-discuss ni Secretary Lopez. Noong Abril, Secretary Lopez, for the record, magkano ang suggested retail price ng mga face mask? Again, nung March, April, nasa 28 pesos ang face mask, SRP. At nung mga bandang June, July, doon na nagkaroon ng iba pang suppliers. Kaya nga po ang pinag-uusapan, pag ibang buwan, iba na ang presyo. Ganun na yun. ang pinag-uusapan lang po natin, Abril. Ang suggested retail price, 28. Ang bili, magkano? 27 pesos. Meron ba hong overpricing? Wala. Anong ebidensya? Suggested retail price. Ang aking pakiusap po sa ating mga kababayan, huwag magpapalin lang. Dahil ang ebidensya po, ang law on evidence, ang definition niyan,
Ito yung ginagamit natin para pruwebahan kung anong dapat pruwebahan sa hukuman. Ito ang magpapatunay kung ano talaga ang katotohanan. So 2 punto po yung importante ngayon. Walang overpricing sa PPE, walang overpricing sa face mask. Pagdating naman po sa issue na dapat bang ma-audit ng COA ang Red Cross. Again, misleading, Your Honor. Dahil sinasabi nila, hindi raw pampubliko ang Red Cross, dapat walang jurisdiction ang COA. Mali po yan. Dahil sa ating batas, unang-una, miski ikaw po ay pribado, ikaw ay NGO, pag tumanggap ka ng salapi na galing sa kaban ng bayan, i-audit ka ng COA. Full stop. So sa akin po, walang legal na basihan yung sinasabi nila na hindi po pwede ma-audit ang Red Cross. Bakit ba ho kasi sinasabi nila na pribado ang Red Cross? Well, sa batas po at mga taong bayan, sambayanan, ang Red Cross po ay sui generis. Ibig sabihin, one of its kind. Bakit po? Binuo po ang Red Cross para po makapasok sa lugar na mayroong digmaan para magbigay ng humanitarian assistance. Kung gobyerno po ang Red Cross, hindi siya makakapasok sa lugar na may digmaan. Kasi oftentimes ang digmaan, gobyerno at rebelde. Pero para makapasok sila, binuong Red Cross based on neutrality, confidentiality, and humanity para nga po hindi naman mamatay sa battlefield yung mga sugatan ng mga mandirigma. Kaya hindi po siya po pwedeng maging pribado. Dahil kapag siya po ay naging gobyerno, hindi siya papapasukin sa lugar ng digmaan. Pero, meron po siyang public na karakter. Sa katunayan po, lahat ng empleyado ng Red Cross, miyembro ng GSIS at hindi ng SSS. Kaya po meron siyang public nature kasi binuo po ang Red Cross sang-ayon sa Geneva Convention na lahat ng bansa sa daigdig ay kasapi, kasama po ang Pilipinas. At ang kanilang gawain nga po ay pampubliko, yung pagbigay ng humanitarian assistance sa digmaan at sa mga kalamidad. Kaya po sui generis ang Red Cross. Ang dapat malaman ng taong bayan, sa bilyong-bilyong siningil niya sa ating PhilHealth pagdating sa RT-PCR testing lamang. Magkano ang siningil niya? Kasi Mayor at saka mga kababayan, iba po ang singil kapag ang makina at ang test kits ay donated. Dapat po yan 1,100. Pero sa lalong matagal na panahon, 4,000 ang singil nila, binaba nga 3,400. Pero kami pong mga kawani dito sa Malacanang, doon po tayo nagpupunta sa National Children's Hospital o kaya sa NKTI dahil nga po donated ang makina, ang bayad natin 1,100 at hindi 4,000. Yan po ang dapat tutukan ngayon sa mga maraming bagay ng ating COA. At isa pa po, kasi nga po palasigaw na tatarantang PhilHealth, humingi sila ng advance payment. Pero sa COA rules po, dapat walang advance payment. Dapat reimbursement lamang. Pero matter of fact record po yan, hundreds of millions ang hiningi nila by way of advance payment na ginamit naman nila para din doon sa mga RT-PCR equipment and paraphernalia nila. Yun lang po, Mayor, at magandang gabi po. Thank you, Secretary Roque. In addition, I'd like to just also read the law, the wordings of the law, para maintindihan ng lahat. Alam mo, si Gordon mahilig sa investigasyon. Ngayon, yung Red Cross na pinakamatagal, siya ang humawak. As far as I can remember, Boy Scout pa ako noon, Red Cross na yan siya. Totoo lang. I don't know if he was there also. Pero ikaw, Gordon, mahilig kang mag-imbestiga ng anomalya, katiwalian. Pero pagdating sa iyong Red Cross na hinawakan mo, parang propiedad mo, for the longest time, hindi ka na natanggal dyan, dapat palitan ka na. Pero kontrolado mo kasi, papaiyak tuloy ako sa iyo. Dali. Ngayon na ikaw na yung
i-audit, ayaw mo. Bakit? Ano ang sabi ng batas? First, Article 9 of the 1987 Constitution says that the Commission on Audit shall have the power to an authority and duty to examine, audit, and settle all accounts pertaining to the revenues and receipts and expenditures or uses of funds and property owned or held in trust by pertaining to the government or any of its subdivisions, agencies, or instrumentalities, including government-owned or controlled corporation with original charters and on a post-audit basis. These include such non-governmental entities receiving subsidy or equity, pera, directly or indirectly from or through the government, which are required by law or granting the institution to submit to such audit as a condition of subsidy or equity. Also mentioned in Section 4, the Commission shall submit to the President and Congress within the time fixed by law an annual report covering the financial condition and operation of the government, its subdivisions, agencies, and instrumentalities, including government-owned or controlled corporations, and non-blah, blah, blah. In Republic Act 10072 or the Philippine Red Cross Act, ito na. The PRC is recognized as the voluntary, independent, and autonomous non-governmental society auxiliary to the authorities of the Republic of the Philippines. Okay? It is provided that in the said Republic Act that the Philippine Red Cross shall at the end of every calendar year submit to the President of the Philippines an annual report containing its activities and showing its financial condition. Senator Gordon, hindi mo ito gawa. Hindi mo ito ginawa. Wala akong nabasa galing sa iyo. Kailangan yan. Alam mo bakit? Mga kababayan ko, alam mo bakit? Hindi pwede sabihin yung Red Cross na independent na hindi na maabot ng gobyerno. You know, when you may pera, baski sino, pag ang pera galing sa gobyerno binigay sa kamay mo para implement mo isang project or whatever, gastusin mo sa isang tasking dito, it becomes the receiving entity or the person automatically is responsible for that money. So itong sabi ni Gordon na hindi siya pwedeng mo-audit is takot ka. Takot ka kasi alam mo marami ka ng atraso all throughout the years and you cannot possibly have the time to cover up everything also. Walang ibang, bakit ka takot? Nasabi dito, ang annual report to the PRC, to the Office of the President. Bakit ka sabi mo na hindi ka tumatanggap ng pera? Tumatanggap ka ng pera galing sa PAGCOR. Tumatanggap ka ng pera sa itong sugal. PCSO, kasali ka ba sa sugal? Pala.
The subsidy is made to the Philippine Charity Sweepstakes Office, which allocates at least one lottery draw yearly to support the Red Cross disaster relief operation aside from the existing lottery draws of the blood program. So, I would like to contradict you publicly and maybe lecture you. Pareho man tayo abogado on the finer points of law. Kung ang imong Red Cross mo tumatanggap ng pera, gumagastos ng pera, pera ng gobyerno ng Republika ng Pilipinas, you are subject to an audit. Hindi pwedeng hindi. Pera ng gobyerno. It might be an independent body. International Red Cross kasi yan talaga eh. So, we do not intervene in, no, nothing there. Except that we give money. To that extent, the interest of the Republic of the Philippines come into play. Kailangan malaman namin kung yung binigay namin sa iyo ng ilang taon na, nasaan na, Senator Gordon. I am demanding an answer and I am going to ask for the copies of the audit so that we can go over it and compare it with the copies of the audit sa COA. Total, under the law, it's all public documents. We can dwell on it, delve on it, and find out if you have been faithful to your country and to your office. So yan lang ho. Then we go to the next to report is Secretary Galvez, will be followed by Secretary Duque. Then be Secretary Anyo, if you have any report to make. Sir, susugan ko lang po yung sinabi po sir ni Secretary Vince Dizon na dapat po makita po natin yung talagang context ng mga prices at saka context ng date ng mga nangyari. Kasi po parang hinahalo po yung yung mga datos not relative to the date. So kung makita po natin nung simula po na nag-open yung Senate hearing, medyo sumama na po ng loob namin dahil kasi kaagad yung context kaagad na there is a 42 billion plan there kaagad ang nasa po na parang may presumption of guilt na talagang may kinuha tayo na 42 billion. At the same time na parang they are painting na there is anomalous transactions on the government procurement of the PPEs and also government supplies. Yung tama po yung sinasabi po ninyo, Mr. President, na parang yung PSDBM kaagad, they painted black. And they even, yung personal po ni Lloyd, ay talaga pong tinitingnan lang na parang pinipintahan po na pangit. Sir, sa totoo lang po sir, kasi ako po parang nakukonsensya ako kay Lloyd dahil kasi ako po ang nag-recommend sa IATF na bumuo po ng tinatawag na task group resource generation and logistics. Dahil nga po nung tinawagan ko po si Major General Buca, yung pinakamagaling na logistics ng Armed Forces, pina-evaluate ko po yung logistics capability at saka procurement ng DOH at saka ng RITM. Kasi kailangan po natin bumili ng PPE at saka bumili po ng tinatawag natin mga test kits. Sa evaluation po ng logistics ng Armed Forces ni General Buca, sabi niya, sir, mahirapan po ang DOH kasi overwhelmed po ang kanilang mga tao dahil kasi kalahati po kanilang mga tao sa mga procurement may COVID na at saka talagang halos hindi na nagkakaroon po tayo ng skeletal noon that time. So talagang sabi niya, sir, hindi na kaya yung massive na kung bibili tayo ng PPE na 3 million in one bulk, hindi po nila kaya. So ginawa po namin, nag-organize po kami, ang ginawa po namin noon kay Secretary Roresana, sir, kung pwede, gamitin natin ang Armed Forces. Gamitin po natin yung logcom kasi wala pong warehouse ang DOH sa pag-imbak ng mga
mga PPE. Ang medyo masakit po sa presentation ng Senate ng chairman, bigla pong may picture na lumabas yung kaagad yung kay Paildon. And he painted the picture na merong, sabi niya, pagka nandun si Paildon, may anomaly. Nandun po yung mga ano niya po. Parang doon po sumakit kasi I'm a former Armed Forces Chief of Staff. Ang laki ng tulong na Armed Forces po at saka ng OCD, considering that the Secretary Lorenzana is the head of the NDRIMC sa DND. At sa kanya po, nakano po yung talagang preparedness ng ng mga disaster response. And gusto namin talaga na NDRIMC magamit po. Dahil kasi yun po talaga ang nasa law sa NDRIM law. Ang OCD po talaga ang mag-response as logistics hub. Siya po actually authorized na tumanggap ng mga consignment ng mga donation. OCD lang po ang pwedeng tumanggap niya. So yun po, nung panahon po na yun, Mr. President, kahit na ang US at saka Canada at saka yung mga Western countries, wala pong makunan ng face mask at saka mga PPEs, kumukuha po sila sa China. Hindi po tayo pinapavor ng China dahil kasi sa tutusin po, tama po si Sec Vince na at saka si Secretary Lopez na wala pong capacity tayo ng po, sir, Mr. President. Nung sinabi niyo po sa akin na you produce PPE, nag-meeting po kami ng TGRML ng April 2. At yung sinabi ko kay Mayor Lloyd, produce ka. Sabi kasi si Mr. President, pagka siya nag-utos, 2 araw, 3 araw, dapat meron tayong result. So yung April 2 po, April 6 kagad po, meron tayong kagad first flight. Bakit natin ginamit ang C-130? Kasi po, sabi ng supplier, pagka papatay-patay kayo, mawawala yung supply, kukunin ng ibang countries kasi nag-aagawan po ng supply. So ginamit po natin, kaya po sinabi nyo na ang instruction nyo, expeditious. The most expeditious way is to get it from C-130. So yung ginamit po natin, whole of government, at ginamit po natin yung resources ng Armed Forces kasi sila lang po may C-130. Wala pong lumilipad na dahil kasi lockdown po tayo. So, ang ginawa po natin, nagkaroon po tayo ng parang nag-present po sa akin ng TGRML kasi sa TGRML, yung procurement service of yung PSDBM, sila ang procurement in bulk. And then yung OCD, pwede rin silang nagano rin sila. Pero ang concentration nila, doon sila sa mga local manufacturer. Ganun ang namin kasi ang OCD, meron din silang NDRIM fund. And at the same time, yung OCD po, sila ang logistic distribution. So yung sinasabi po ng ibang mga senador na we favored yung local yung foreign manufacturer, yung Chinese manufacturer at saka Chinese supplier over the local producers. Out of context po yung, sir, Mr. President. Kasi unang-una, noong April, sinabi na nga po, wala pong capacity ang po natin. Redirect lang po sila, repurpose po sila. Ibig sabihin po, talagang walang kapasidad ang ating local production for a volume of 9 sets. And then, nung nag-set po nila yung pricing, I believe yung context na naman po, Mr. President. Unang-una, mababa po talaga yung AMS kasi yung kanyang delivery is naka-schedule po ng June, July, August. Pero yung sa Parmali, naka-schedule po yun talagang na talagang March, April at saka po. So yun po yung scheduling yun. Kaya nakita natin yung pricing talagang mataas po. So yun po, Mr. President, na talagang yung mga panahon na yun, masakit po ang loob namin dahil kasi kami po nila Lloyd at saka po nila OCD, sila Yusek Halad. Kami po napapakahirap na mag-produce ng PPE at saka yung mga equipment po natin, yung mga test kits. And ang ating objective nun is to save lives. How can we think about yung something else na talagang, sir, ang laki ng takot namin sa inyo po. Pagka po sinabi ako po, natakot na po ako sa inyo dahil kasi sinabi niyo sa akin na chief of staff ako nung nag-turnover ka. Gawin mo ng lahat, wag lang maging corrupt. Kasi I am not patient to corruption. Kaya po nasanay po ako sa inyong instruction na gumawa ka ng lahat ng kasalanan. I have no patience to corruption.
Kaya po, yun po ang ano po natin. Dahil kasi talagang, yung sinabi niyo po na ito hindi ang time na tayo'y magloko. Kailangan yung ano po natin ay bigyan natin ng PPE at saka ng mga equipment ng ating mga healthcare workers para hindi po sila mamatay. Yun lang po, Mr. President. You know, Secretary Galvez, I know the heartaches of your task and the amount of tireless toil that you have devoted. Ikaw yung pinili ko. Ikaw yung nakita ako na under pressure sa, during the Marawi siege. Hindi naman tayo nagpapahiro. Trabaho yan eh. Nothing to really be extra inordinately proud of it because that's our job. We're paid to do it. But yung panahon ng Marawi, I remember I visited Marawi 10 times. Sa gabi pati sa araw. Nakita ko kayo na under pressure ka and yung pressure na sa iyo to produce ultimately the victory was a long and winding road. So I saw in you an honest man, a military man, an honest one, hardworking. Kaya ikaw lang pinili ko, ikaw solo, iyo lang sabi ko, iyo lang ito. Iyo lang ilagay ko sa lahat ang baraha ko sa iyo itong fight shot. Okay? Hindi naman ako It's not because I don't trust the other agencies. It's just because I just wanted to have a single person to talk to when I want to know something. Hindi ngayon, balang araw, the rewards of your fruits would be the success of ating fight in this COVID, and maybe someday our children will talk kindly of us. There was a time na dumaan tayo sa na ganito and we kept our faith with the Filipino people. Next is Secretary Doge. Thank you, Mr. President. I just wanted to give an update on the healthcare workers' benefits. Mula po nung September 2020 hanggang Hunyo 30, ngayong taon, 2021, nakapagbigay na po tayo ng humigit kumulang 14.3 billion na healthcare worker benefits. Kasama dito ang active hazard duty pay, ang special risk allowance, ang provision of accommodation, meals and transportation, at life insurance. Patuloy ang pamahalaan sa pagtugon ng mga panawagan ng atin pong mga healthcare workers upang makatanggap pa ng mga benepisyo. Kaya naman mula po sa inyong direktiba rin, Mr. President, at sa pamamagitan ng tulong din at suporta ng DBM, tayo po ay nakapamahagi pa ng umaabot sa 311 million pesos at ngayon ay may karagdagan na 888.11 million pesos para po muli sa special risk allowance para po sa mas marami pang mga healthcare workers. Next slide, please. Sa usapin naman po ng atin pong mga sickness and death benefits ay ito pong compensation para naman po sa mga tinamaan ng COVID-19 na healthcare workers. Yan po ay para sa mild and moderate, binibigyan po natin sila ng 15,000. Samantalang ang severe and critical cases, binibigyan po natin sila ng 100,000 check. And sa death naman, yung mga yung pong pamilya na namatayan na nanilbihan bilang healthcare worker
ay tumanggap naman ng tagi 1,000,000 piso. So, all told, Mr. President, ay meron po tayong na disbursed na 570.2 million as of August 31, 2021. Yun lang po, Mr. President. Thank you, Secretary. So, yung gusto ko ding ipaabot sa mga ating health workers na alam mo sa totoo lang, kung may pera lang talagang, kung may pera lang to, hindi namin pigilan, ibigay namin lahat yan, total. Anuhin mo namin yung pera sa kamay namin. Kaya yan, give us time to adjust to the finances because the fluctuation of events, hindi natin malaman. Gaya nito, bigla na lang. Sino ba nang akala na here, na merong pandemya? So we have to spend in a short notice. We had to collate whatever was left over or whatever was available for the mga bayanihan at 1 and 2. Naghingi tayo ng contribution sa lahat. So there are you must know na there are projects now na talagang na on deck na dapat gawin na kansilado na. It would not be as rosy as before na project dito, project doon because the money, ayan nga, from time to time, kailangan mo ito, bigla na lang kayo, tapos kayo nagrereklamo. Hindi ko naman sinasabi, mali yan. Tama yung ninyo, kaya lang, kunting pag-unawa po kasi kung meron lang talaga, bakit namin hindi ibigay? Anuhin man namin yung pera, hindi man amin. You'd be the first to benefit, especially during this time. But the problem is there are other expenses of government other than the health concerns. So, yan sana maintindihan lang ninyo kami. We're gonna to, yes. Meron lang din po akong dagdag kasi po meron din pong kinakailangan na benepisyong karagdagan yung meals, accommodation, and transportation allowance. Sa kasalukuyan po ay hinahanapan po ng DBM at saka ng DOH yung karagdagan na pondo para po mabigay ang MAT, yung pong meals allowance and meals, accommodation, and transportation allowance para po sa mga healthcare workers ng pribado at ng mga pampublikong mga health facilities. So we're still looking for the funds, Mr. President, and we're trying to identify yung mga potential savings para po maibigay sa kanila. We are yung infrastructure projects. Medyo, minsan yung iba, we totally just abandon it for this year. I don't know about next year, whether it will be reinstated or not. But this COVID will continue to be with us for a long, long time. Tama nga, sabi, it is, you must learn how to live with it kasi nandyan na yan palagi. Magkamali ka ng konti, mabuti sana yung common cold, sipon, na mag-uwi ka medyo sa staffino, sa malaman mo na may lagnat ka. Ito pag tinamaan ka, ganoon rin, pero diretso na. Sometimes, yung iba, on the road to recovery, I remember a good friend who just died. Kilala ninyo ito siya, pero mahirap sa pangalan. Tinawagan pa siya ng mga kaibigan. Sabi niya, na namin, Ben, kumusta ka? Siya nag-i-improve na ako. I'm feeling better. That was on the third day of his hospitalization. Tapos, bigla na lang nag-deteriorate. He went on a spin fast. Kaya,
walang sigurado talaga ito. Ay pare tayo. Time also to think about life and the attendant buhay ng tao sa mundong ito. Hindi mo alaman kung baski ako I'm fond of, ako pa naman tinatanggal ko yung nung sasalita ako because I feel muffled pag mask. Pero alam mo, sabi ko, swerte-swerte ang buhay. Baka you'd never know. Just that is a rule for everybody, not only for me. Secretary Anya, are you ready? Ayaw. Yan. Thank you. Magandang gabi po, Mr. President. First of all, I'd like to express our full support and trust to Secretary Galvez, Mr. President. I've known him since he was a lieutenant. At yun yung pang Marawi crisis. At siya po ang West Mincom commander. Yung 149 days po na siege, every night ay nag-uusap kami ni Secretary Galvez. Alas 2 po na madaling araw. Just to discuss ano yung nangyari and what to do the next day. At ang pinakamahirap po doon, yung magtatanungan na kami kung ilang sundalo at pulis ang namatay sa araw na yon at ilan ang na-wounded. And through his leadership po ay na-liberate ang ating Marawi. Kaya hindi po kayo nagkamali sa pagpili sa kanya bilang chief implementer ng National Task Force on COVID. At maraming buhay po ang naisave natin bilang pagiging chief implementer niya. Mr. President, ang bibigay ko pong ulat ay tungkol sa ating ayuda kasi po ay malaking pera ito at utos po ninyo dapat i-account natin ang lahat ng pera na nasa gobyerno. So, sa ating pong updates ng ayuda sa National Capital Region, nakikita po natin na naka 97.92% na po tayo at 11 million beneficiaries po ang nakatanggap ng ayuda. Next slide please. Dito po makikita natin ang breakdown ng ipinamigay nating ayuda. 12 LGUs na po ang nakatapos sa National Capital Region. Next slide please. Sa probinsya naman po ng Laguna, 81.64% na po ang naibigay nating ayuda sa 2,216,587 beneficiaries. Next slide. Ito na po ang ating breakdown sa distribution ng ayuda sa Laguna. Next slide. Ang isa pa pong probinsya ay ang Bataan. Ito pong Bataan ay meron ng 32.37%. Ang nakatanggap po ay 226,55 beneficiaries. Next slides. Iyan naman po ang breakdown ng ating naipamigay na ayuda sa buong probinsya ng Bataan. Next slide. Ito po naman ay magbibigay po ako ng ulat. Ito po ay malaking pera din na sa inyong pag-uutos po through the NTF-LCAC na kayo po ang namumuno ay nagbigay po tayo ng support to Barangay Development Program na nakakalaga po ng 16.44 billion. So para po malaman ng ating mga kababayan saan po
ang kinapuntahan nitong 16.44 billion na tulong sa ating mga barangays. Sa background po, mula 2016 hanggang 2019, mayroon pong 822 barangays na nadeklarang cleared ng ating AAP at PNP. Ito po yung mga barangay na dating pinamumugaran, naiimpluwensyahan ng CPP-NPA sapagkat ang mga barangay na ito ay malalayo sa kabiasnan, walang development, walang services, kaya ito po ang kinakapitalize at ine-exploit. Kaya po sa inyong programa, 16.44 billion po ang inilaan natin dito. At sa tulong-tulong po ng LGUs, ng mga tao sa barangay, ng national government agencies, ay naplano at natuntun natin ang mga pangangailangan ng barangay na tutugon sa development. Ang bawat barangay po ay mayroong 20 million pesos na nakalaan para sa development. Next slide. Sige pa. Ayan po. Dalawang klaseng project po ang ginagawa, infrastructure project at non-infrastructure project. Mayroon pong 10 infrastructure project na nakakalaga ng 15.860 billion at meron pong 288 na non-infrastructure projects na nakakalaga ng 419.44 million. Next slide. So makita po natin 10 ang infrastructure projects na nakakalaga ng 15 billion. So meron po tayong 928 farm-to-market road projects sa 747 barangays na nakakalaga ng 11.6 billion. 157 health station projects sa 150 barangays na may halagang 498,726,376 pesos. 150 school building projects na nakakalaga ng 600,678,016 pesos. 518 water and sanitation system projects na nakakalaga ng 2.3 billion. Next slide. Meron din po tayong 173 rural in electrification projects sa 157 barangays na nakakalaga ng 491 million. 32 reconstruction, rehab, repair, at iba pang proyektong may kaugnayan sa natural or human-induced calamities nakakalaga ng 129,200,000. 7 housing projects sa 7 barangay na nakakalaga ng 22,400,000 at 30 ibang proyektong pang-infrastruktura tulad ng agriculture, evacuation, communication, and COVID-19 facilities nakakalaga ng 78,400,000. Sa larangan po ng sa larangan ng non-infrastructure projects, mayroon pong 177 agricultural livelihood, technical and vocational training projects na nakakalaga ng 283 million. 8 COVID-19 vaccination, immunization, at iba pang health-related projects costing 17 million. 103 assistance to indigent individual or families amounting to 119,046,019 pesos. As of September 2, next slide. As of September 2, Mr. President, nasa 182 ang nasa implementation stage, 782 projects ang nasa procurement stage, at 1,319 ang nasa pre-procurement stage pa lamang. Next slide. Ito po ang kabuuan ng ating mga support to the barangay development projects sa buong bansa. Makikita po natin na ang Region 11, Region 13 at Region 10 ang may pinakamaraming proyekto sapagkat
Nandito po ang mas maraming mahihirap na barangay na malalayo sa kabiasnan na ang karamihan ay nandoon sa IP Ancestral Domain Areas. Mga barangay na matagal nang na-exploit ng CPP-NPA dahil sa kakulangan ng basic services at development. Dahil sa kabuuan 2,300 sa kabuuan po ang makikinabang sa project na to ay 2,318,892 na mahihirap nating kababayan na ngayon ay nabigyan ng buhay at pag-asa. At ito po ang pinakamabisang solusyon sa insurhensiya. Yan lamang po, Mr. President. Thank you, Secretary Anyo. Mga kababayan ko, I am not placing a premium sa trabaho namin. Sabi ko, trabaho namin to, tatrabaho kami. But it's 1 o'clock in the morning. Alam mo sila, they work umaga pa, they report to the office until 1 o'clock. Just to find time to talk to you, to the people, and give you the assurance that the money is being spent in accordance with the interest of the people. So, it's a bit late. I'm sorry I could not accommodate the panel now. Maybe in the next hearing, kasi mag-alauna na ho. Ako, I started my work this afternoon. Pero yung mga iba dito, kayo, alam ko, alas 8 pa ang opisina na. Lalo na yung mga stricto. So, I am compelled to terminate this meeting to be continued maybe day after tomorrow. But as far as can be easily na wala masyadong so we will report to you twice a week and we will account every money na ginakastos ng gobyerno para sa taong bayan. Itong program na Talk to the People will be for twice a week para you'll be updated sa mga. Alam mo, pag hindi namin sinagot yan, sinabi ko nga, kung anong pinagsasabi, bro, alam ko kayo, hindi na masyado believe dyan sa Congress. Ano lang yan, every election. Mag-ingay lang yan pag eleksyon na because they want exposure. Pero at the expense sa amin, kami nagtatrabaho dito na walang mga privilege speech. Hindi naman kami umiimik. Pero we cannot also keep our silence. And may mga pamilya, may mga anak, baka sabihin na lang, ano ba ito, tatay, totoo ba ito mga to? We have to, ang amin lang naman is when we come here to answer them, we answer them with the truth. Yan lang. Sabi ko, wala kaming obligasyon na magsinungaling. Sabihin lang namin yung totoo na ngayon, in the end, pag maniwala pa kayo sa kanila, lalo na ngayong eleksyon, palitan na lang ninyo ng mga bago, kahit sino. Kung magtakbo yung barangay captain ninyo pagka senador, botohan ninyo. I think that it's about time na last time talagang walang nanalo. Maybe this time gawain ninyo ulit. Panibagong panibagong tao na naman. We've proven reputation for honesty and yung who has the penchant to work with industry. Maraming salamat sa inyong lahat.
Good.